Amen. Good morning, church! May inaaniyahan ko po ang bawat isa. Tayo po'y tumayo. At muli, tayo po ay umikot at batiin po natin ang bawat isa ng isang mapagpalang umaga. Amen. I love this family of God, so closely knitted into one. You have taken me into your heart, and I'm so glad to be a part of this great family. I love this family of God, so closely knitted into one. You've taken me into your heart, and I'm so glad to be a part of this great family. Oh, I love this family of God, so closely knitted into one. They've taken me into their hearts, and I'm so glad to be a part of this great family. Amen. Praise God. Sino po ang excited na magbigay ng papuri at pasasalamat sa ating Panginoon? Pwede po bang pumalakpak ng napakalakas para sa ating Panginoon? And today po, this morning, let us declare how great God is in our lives. Amen. Come on, church. Let us in-tune our hearts and just sing this song. Let's declare that God is almighty. Great is the Lord God Almighty. Great is the Lord on high. The train of His robe fills this temple, and we cry out, highest praise. Glory to the risen King. Glory to the Son, glorious Son. Lift up your heads, open the doors, let the King of glory come in, and forever be our God. Holy is the Lord, amen. Holy is the Lord God Almighty. Holy is the Lord on high. Let all the earth bow before you, and we crown you Lord of all. Glory to the risen King. Glory to the Son, glorious Son. Come on, church, let's lift up our heads. Lift up your heads, open the doors, let the King of glory come in, and forever be our God. Lift up your heads, open the doors, let the King of glory come in, and forever be our God.
Tayo po'y pumikit at manalangin. Ama namin Diyos na buhay na makapangyarihan, Lord, salamat sa kabutihan mo sa buhay ng bawat isa na muli mo dinala ang aming puso't isipan ng aming panyapak sa lugar na ito upang ikay sambahin, upang ikay purihin, upang magbigay ng palakpak, ng mga papuri, O God. Lord, dalangin ko, Panginoon, na ikaw po ang siyang manguna at ikaw po, O God, ang pumatnubay sa lahat ng aming gagawin. At Lord, salamat sapagkat ikaw ay may gagawin sa umagang ito. Kaya naman, O Diyos, binubuksan namin ang aming mga puso sa iyong salita na maipapahayag. At ang iyong lingkod na gagamitin, O God, ay itago mo sa iyong likuran. At tunay nga, O Diyos, ng kapangyarihan at kalulatian mo ang siyang mamutawi sa lugar na ito. Lord, salamat ng marami. Sa iyo po namin tinitiwala, magmula sa simula hanggang sa wakas, ang pagsama mo at ang iyong kapangyarihan at ang iyong presensya ay mararanasan ng bawat isa. Lord, we praise you, Lord God. We honor you in Jesus' name. Amen. Amen. Muli sa mapagpalang umaga po sa bawat isa. At alam ko po na bawat isa po sa atin ay excited na magpuri sa ating Diyos na buhay. Sino po excited sa umagang ito? Amen! Ang excited sumigaw ng Hallelujah! Mas malakas kung tayo po ay excited na sumamba, magpuri sa ating Panginoon, sumigaw ng Hallelujah! Amen. Muli, ibigay natin ang pinaka-the best nating pagpupuri, ang pinakamataas nating pagsamba sa ating pong Panginoong Jesus. Amen? Amen. Tayo umawit sumamba sa ating Diyos. Fighting for us, God is on our side. He has overcome, yes, He has overcome. We will not be shaken, we will not be moved. Jesus, you are here. God is fighting, God is fighting for us. God is on our side. He has overcome us. He has overcome. We will not be shaken. We will not be moved. Jesus, you are here. Carrying our burdens, covering our shame. He has overcome. Yes, He has overcome. We will not be shaken. We will not be moved. Jesus, you are here. Sing, I will live. I will live. Resurrection, power of Christ, alive in me, and I am free in Jesus' name. Carrying our burdens, covering our shame. He has overcome, yes, He has overcome. We will not be shaken, we will not be moved. Jesus, you are here. I will live, say, I will live, I will not die. The resurrection, power of Christ, alive in me, and I am free in Jesus' name. I will live, I will not die. I will declare and let you Christ revealed, and I sing Jesus' name, Jesus' name. I will live, I will live, I will not die. The resurrection, power of Christ, alive in me, and I am free in Jesus' name. Sing, I will live, I will live, I will not die. I will declare and let you Christ revealed, and I am saved in Jesus' name.
ba nating palakpakan ang ating Diyos sa buhay? For He is fighting for us. Oh, we thank you, Jesus. Come on, let's declare. God is fighting for us, pushing back the darkness, lighting up the kingdom that cannot be shaken. In the name of Jesus, enemies defeated, and we will shout it out. Come on, let's declare, church. God is fighting for us, pushing back the darkness, lighting up the kingdom that cannot be shaken. In the name of Jesus, for the enemy is defeated. Come on, shout it out, shout it out. God is fighting for us, pushing back the darkness, lighting up the kingdom that cannot be shaken. In the name of Jesus, enemies defeated. Come on, shout it out, shout it out. God is fighting for us, pushing back the darkness, lighting up the kingdom that cannot be shaken. In the name of Jesus, enemies defeated, and we will shout it out, shout it out. I will live, I will not die. The resurrection power of Christ alive in me, and I am free. Jesus' name. Sing, I will live, I will live, I will not die. I will declare and let you hide. Christ revealed, and I am healed in Jesus' name. Once again we will sing, I will live, I will live, I will not die. A resurrection power of Christ alive in me, and I am free in Jesus' name. I will live, I will live, I will not die. I will declare and let you hide. Christ revealed, and I am healed in Jesus' name. In Jesus' name. Come on, say in Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Oh, we thank you. Tuloy nating sambahin, purihin natin Diyos sa umaga pong ito. Come on, praise the name of Jesus. Sing. Open our eyes, Lord. We want to see you. Open our hearts, Lord. We want to know you. Open our ears, Lord. We need to hear you. Sing Jesus, Jesus be with us. Jesus, Jesus be with us. Once again, sing. Open our eyes, Lord. We want to see you. Open our hearts, Lord. Open our hearts, Lord. We want to know you. Open our ears, Lord. We need to hear you. Sing Jesus, Spirit filled. Jesus, Spirit filled. God is here. Say, God is here. God is here. Say, God is here. He is able. We draw near to see Jesus face to face. Sing, God is here. God is here. God is here. God is here. He is faithful. We draw near to see Jesus. Oh, Jesus, Spirit in. Oh.
Open the gates, Lord, reveal your glory. Open the nations, establish your kingdom. Open the head, pour out your spirit. Oh yes, Lord. Jesus, Spirit, Jesus, Spirit, fill. Jesus, Spirit, God is here. God is here. God is here. God is here. He is able. We draw near to see Jesus face to face. God is here. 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 He is faithful. We draw near to see Jesus. Oh, Jesus. What's it say? God is here. God is here. God is here. God is here. He is able. We draw near to see Jesus face to face. Oh, God is here. God is here. God is here. God is here. He is faithful. We draw near to see Jesus. Oh, Jesus. Sing, oh. Holy, we cry, holy, hallelujah, God is here. Come on, church, we will sing, Lord, you are holy. Oh, come on, lift up your voice and sing, you are Lord. Hallelujah, hallelujah, God is here. Sing, holy, holy, we cry, holy. Come on, church, we will declare, God is here. Lord, you are holy, holy, we cry, holy, hallelujah, God is here. So God is here. God is here. God is here. Yes, Lord. God is here. He is able. We draw near to see Jesus face to face. Oh, God is here. God is here. God is here. God is here. He is faithful. We draw near to see Jesus. Oh, Jesus, we will be. Say, oh, we praise you, Lord. Oh, we lift up our voice and we will sing. Papurihin natin ang Diyos sa buhay. Oh, Lord, you are here in this place as we worship you, as we glorify your name. Oh, we thank you for your presence. Oh, we thank you for your presence. Oh, yes, Lord. Lord, tunay nga, Panginoon, na narito ka sa aming kalagitnaan, O Diyos. Suting kami ay nagpupuri, umaawit sa iyo, Panginoon. Tunay nga, Panginoon, that there is power in your name. Kapag ito po, O Diyos, ay aming itinataas ang iyong pangalan, Panginoon. There is healing in your name. There is joy in your name. There is freedom in your name. Kaya, Panginoon, sa umagang ito, tuloy po kaming aawit sa iyo.
Tuloy kaming sasamba sa iyo ng buong puso, Diyos. Oh, we thank you, Lord. I have this confidence because I've seen the faithfulness of God. Still inside the storm, the promise of the shore. I trust the power of your word. Yes, Lord, we trust your word. Enough to seek your kingdom first. Beyond the barren place, beyond the ocean waves. When I walk through the waters, I won't be overcome. When I go through the rivers, I will not be. Come on, let's declare. My God will make a way. So I am not afraid. You keep the promises you made. There isn't one that is delayed. So I will not lose heart. Here I will lift my arms and start to sing into the night. Oh, my praise will call the sun to rise. Declare the battle won. Declare that it is done. When I walk through the waters, I won't be overcome. When I go through the rivers, I will not be drowned. My God will make a way. So I am not afraid. When I am in the fire, I will not feel the flame. I stand before the giant, declaring victory. My God will make a way. I will not be afraid. I am not afraid. When I walk through the water, I won't be overcome. When I go through the river, I will not be drowned. My God will make a way. So I am not afraid. When I am in the fire, I will not feel the flame. I stand before the giant, declaring victory. My God will make a way. So I am not afraid. Oh, we will not be afraid. For you are with us, oh Jesus. You are with us, Lord. We will not be afraid. You go before me. Before me, behind me, always beside me. No shadow, no valley, where you
shadow, no valley, where you won't find me. No, I am not afraid. Sing, I am not afraid. No, I am not afraid. When I walk through the waters, I won't be overcome. When I go through the river, I will not be drowned. My God will make a way, so I am not afraid. When I am in the fire, I will not fail to faith. I stand before the giant, declaring victory. My God will make a way, so I am not afraid. So you are God alone. You are God alone. From before time began, you are on your throne. You are God alone right now, and right now, in the good times and bad, you are on your throne. You are God. Sing it again, come on, let's declare. You are God alone. From before time began, you are on your throne. Sing, Lord, you are God alone. And right now, in the good times and bad, you are on your throne. You are God alone. You are God alone. From before time began, you are on your throne. Come on, church, we will declare. You are God. Purihin natin ang Diyos sa buhay. And right now, in the good times and bad, you are on your throne. Say you are God alone. You're unchangeable, unshakable, unstoppable. That's what you are. You're unchangeable, unshakable. So you're unstoppable. That's what you are. You're unchangeable, unshakable, unstoppable. That's what you are. 'Cause you are God alone. From before time began, you are on your throne. We declare that you are God alone. We will sing that you are God right now. In the good times and bad, you are on your throne. You are God alone. Before time began, you are on your throne. You are God alone. And right now, in the good times and bad, you are on your throne. You are God alone. Hallelujah, Lord. Yes, oh God. Yes, oh Lord. Oh, come on, people of God. Let's worship the Lord. Let's honor our God. Oh, yes, oh Lord. Oh, hallelujah. Hallelujah to the King of glory. Hallelujah. Heavenly Father, thank you, Lord, for this morning, for the new life that you've given unto us. Thank you, Lord, for the strength
Lord, for everything, for what you've done in our lives. This morning, Lord, once again, reveal yourself to each and every one. Let your mighty anointing, let your presence continue to move in our midst, O God. And I declare that something good, something best is going to happen upon your people. Lord, hide your servant under the shadow of your cross, and let your name be exalted, and we must decrease, O God. Thank you, Lord. Prepare the hearts of your people, their spiritual ears to hear your message this morning. Even those who are watching, Lord, this live streaming, Father God. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for you are God alone. Yes, Lord. Come on, people of God. For you are God alone. From before times began, you are on your throne. You are God alone. And right now, in the good times and bad, you are on your throne. You are God alone. You are God alone. From before times began, you are on your throne. You are God alone. And right now, in the good times and bad, you are on your throne. You are God. And right now, in the good times and bad, you are on your throne. You are God alone. Hallelujah! Palakpakan natin ang Panginoon. Yes, come on, people of God. Clap your hands on the people of the Lord. And shout unto God with the voice of triumph. The Spirit of the Lord is here. Hallelujah! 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 Oh, yes, Lord. Hallelujah! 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 Amen! Amen! Ako po na po ang bawat isa. Praise God! Praise God! Amen! Batiin niyo po muna ang inyong katabi. Ang nasa kaliwat kanan, sabihin niyo, ako'y nagagalak at narito ka. I'm so glad you are here. Bigaw, kausapin niyo katabi niyo, I'm so glad you are here. Amen. Amen. Praise the Lord. Amen. Tinatawagan natin lahat ng mga bata. Thank you. Lapit kayo sa harap. Ayan. Atin po sila ipagpe-pray. Ang sabi po ng Panginoon sa Bible, sa kanyang salita, children are a gift from God. Ang mga bata po'y regalo ng Diyos. Yan po'y kayamanang tinanggap ng mga mag-asawa buhat sa ating Panginoon. Kaya po ang mga bata'y mahal na mahal ng Diyos at special po sila sa Panginoon. Sige po, atin sila ipagpe-pray ngayong umaga. Ayan. Amen. Sige, meron pa ba lahat ng bata? Ayan. Ituon po natin lahat ng kamay natin sa kanila. Heavenly Father, in the mighty name of Jesus, as we stretch our hands toward these children, O God, Lord, we pray for your intervention upon their lives. Release your wisdom. Release your knowledge, O God. As they grow up, Lord, hallelujah. Lord, samahan mo po sila. Be with them, O God, every day. Give them strength, Lord God. Protect them every day, Lord God, in the name of Jesus. And I release, Lord, your blessing sa mga bata pong ito. Father, in the name of Jesus, may your covering and protection be upon them, O God. Sila po'y lumaking mabuting bata at may takot sa iyo. In Jesus' name, in Jesus' name. Salamat, Panginoon. We entrust their lives unto you. At ingatan mo po sila at gabayan, Panginoon. Ilayo sa anumang karamdaman at sakit. In Jesus' mighty name. Cover them, Lord, with your precious blood. In the name of Jesus. Salamat po, Panginoon. Anumang talentong ipinagkaloob po sa kanila, ito'y magamit po nila sa paglilingkod sa iyo habang sila nasa murang kaisipan. Thank you, Lord. Bless their parents, O God, exceedingly in the name of Jesus. Lord, one day magre-raise up ka sa kanila ng leader ng bayan. Kung hindi ka pa darating,
Lord, mayroong magiging engineer dito, doctor, nurse, oh God, teacher, Lord, hallelujah, abogado, abogada, Father God, even, Lord, pastor, teacher, evangelist, oh God, in Jesus' name. Salamat, Lord. Even worship leader, oh God, time will come. Salamat po, Panginoon. We entrust the lives unto you, Father God. In Jesus' name. This we pray. Amen. God bless you all. Walk lang. Walk, ha? Walk. Okay, punta kayo doon sa teacher nyo. Ayan. Okay. Praise God. Magandang umaga po sa ating lahat. Gusto ko po malaman, meron po bang first time na sa una-una ang pagkakataon ay nakadalo po? Pwede po pakitaas ang kamay ng first timer? Meron po bang first timer? Yan, ngayon lang man po nakadalo. Ayun, isa, dalawa. Meron tayong foreigner. Magtataglis ba tayo? Interpret mo na lang. Ayan. Wala na po, no? Ayan. Narito po tayo sa Jesus Be Lifted Up Church. It is a non-sectarian, full gospel Christian ministry. Pag sinabi pong non-sectarian, wala tayong dinadalang anumang reliyon o sekta. Lahat tayo rito kung Catholic, kung meron mang iglesyang dadalo, Baptist, Mormon, Sabadista, ay hindi po natin pag-uusapan ng reliyon. No? Ang pag-uusapan natin ay ang salita ng Diyos. No po? Kaya sinabing non-sectarian, full gospel Christian ministry. Kasi po yung word na Christian, pagka inalis natin yung word na Christ, may iwan yung IAM. Ibig sabihin, I am nothing without Christ. Wala tayong magagawa kung wala si Kristo. Hindi natin kayang baguhin ang sarili natin, hindi natin kayang ayusin ang buhay natin without Christ. Only Jesus Christ can change us from His glory to glory. No po? So kaya welcome ang bawat isa at sa mga nanonood po sa kanilang mga tahanan. Mahalaga po ang ating pag-aaralan ngayong umagang ito at ito po'y napapanahon. Ang ating pong topic ngayong buwan na ito is about God's shakening. Ang pagyanig ng Diyos, ang pag-uga ng Panginoon. Ano po? So buksan natin ang ating mga Bible sa Hebrew chapter 12, verse 26 to 27. Hebreo. Ayan, nakita niyo po sa harapan. Tumayo po tayong lahat bilang paggalang sa salita ng Diyos. Sabay-sabay nating basahin. 1, 2, 3. Dahil sa kanyang tinig, nayanig noon ang lupa. Ngunit ipinangako niya ngayon, minsan ko pang yayanigin, hindi lamang ang lupa, pati na rin ang langit. Ang mga salitang minsan pa ay maliwanag na nagsasabing aalisin ang mga nilikhang nayayanig upang manatili ang mga bagay na di nayayanig. Ang Diyos ang magpala sa kanyang salita. Maupo na po ang bawat isa. Dito po sa English, gusto ko lang basahin. Ang sabi dito, at that time, His voice shook the earth. No? But now, He has promised, nangako po ang Diyos, once more, I will shake not only the earth, but also the heavens. Minsan pa raw, no? Once more, kung paanong niyanig ng Diyos ang lupa in the Old Testament, muli niya raw itong yayanigin. The words once indicate the removing of what can be shaken. No? Pinapakita po nito na minsan pa naaalisin daw yung mga bagay na nayayanig para manatili, no? Yung mga bagay na hindi nayayanig so that what cannot be shaken may remain. Yan, manatili. Sa Haggai chapter 2 verse 6 and 7, ito po yung binanggit na minsan pa, no? Haggai chapter 2 verse 6, 7. For thus saith the Lord of hosts, once more, in a little while, I am going to shake the heavens and the earth, the sea and the dry land. I will shake all the nations. Lahat ng mga bansa, yayanigin ng Diyos. And they will come with the desirable and precious things of all the nations. And I will fill this house with glory and splendor, says the Lord of hosts. Ang Diyos ang magpala sa kanyang salita. Mga kapatid, mga magulang, ang Diyos ay nangako. Sabihin nyo, nangako. Pinangako ng Diyos that once again, no, once more, that He will shake the heavens and the earth. Uugain niya, yayanigin niya ang langit at ang lupa upang ipakita na sa pagyanig ng Diyos, mananatili yung mga bagay na hindi nayayanig. No?
At nakikita po natin sa panahon na ito ang mga nagaganap na po ngayon. No? Nakikita natin ang kabi-kabila, halos araw-araw, there will be a shakening na pagyanig na nagaganap. No? Iba't ibang bansa na hindi nararanasan ang lamig. No? Napanood ko po na isang araw, kahapon yata sa London, umulan ng ganitong kalalaking yelo. No? Grabe po. May mga binabahang mga bansa na hindi naman binabaha. No? May mga lugar na nayayanig, may mga lindol, may mga nagaganap na hindi nating inaasahan. Lahat ng pong iyan ay talagang mangyayari. No? Dito po sa Matthew chapter 24, basahin lang natin para makita natin na lahat ng nangyayari sa mundong ito, biblical po iyan. Nasa Bible yan. Matthew 24, 1-14. Basahin po natin. And Jesus went out and departed from the temple. Umalis daw si Lord at lumabas siya doon sa templo at lumakad siya. And his disciples came to him to show him the buildings of the temple. Pinakita niya yung building, yung templo. Verse 2, and Jesus said to them, see ye not all these things? Verily I say unto you, there shall not be left here one stone upon another that shall not be thrown. Wala raw bato na nakatuntong sa kapwa bato. Lahat guguho, babaksak. Verse 3, and as he sat upon the Mount of Olives, the disciples came unto him privately, saying, tell us, when these things be done, o be, no? Kailan daw mangyayari yun? And what shall be the sign of thy coming, and of the end of the world? Ano yung mga tanda ng pagdating mo, katapusan daw ng mundo? Tinatanong ng mga alagad. And Jesus answered and said unto them, take heed that no man deceive you. Mag-ingat kayo na huwag kayo madaya ni numan. 5, for many shall come in my name, saying, I am Christ, and shall deceive many. Meron daw darating na ako ang Kristo, at marami siyang madadaya, na siya raw ang padala ng Diyos, siya na ang Panginoon, siya ang may-ari ng kaluluwa natin, siya ang Diyos, baliwala na ang Panginoong Sus, at marami daw madadaya. Verse 6, and ye shall hear of wars, and rumors of wars. See that ye be not troubled. For all these things must come to pass, but the end is not yet. No? Makakarinig daw tayo ng alingaw-ngaw, labanan, kaguluhan. Verse 7, for nation shall rise against a nation, and kingdom against kingdom, and there shall be famines, and pestilences, and earthquakes, and diverse places. No? Yan daw maglalaban ng kaharian, laban sa kaharian, bansa sa bansa, kahirapan, kagutuman, pestilence, no? Earthquakes, ayan. All these are the beginning of sorrows. No? Pasimula pa lang daw ito ng paghihirap. Verse 9, then shall they deliver you up to be afflicted, and shall kill you, and you shall be hated of all nations for my name's sakes. Verse 10, and then shall many be offended, and shall betray one another, and shall hate one another. 11, and many false prophets shall rise, and shall deceive many. And because of iniquity shall abound, the love of many shall wax cold. Dahil daw sa kasalanan, ang pag-ibig na marami manlalamig. No? 13, but he that shall endure unto the end, the same shall be saved. Ang manatiling matatag, matapat hanggang wakas, ay siyang maliligtas. And this gospel of the kingdom shall be preached in all the world, for a witness unto all nations. And then shall the end come. So dito sa nabasa natin, sa Matthew 24, pinapakita rito na bago mangyari yung katapusan ng mundo, no? O bago mangyari yung dumating ang Panginoon, magkakaroon daw ng gera, no? Labanan, bansa sa bansa, magkakaroon ng kagutuman, pestilence, mga salot, magkakaroon din ng earthquakes, no? Kita nyo, yung nangyari nito lang ilang araw na kalipas, yung Myanmar, Thailand, no? 7.5, napakalakas no. Kita natin yung mga building. Kaya yung sabi ni Lord, nakikita niyo yung templo na yan, yung bato na nakatundong sa kabwa bato, guguho yan. At nangyayari na. No? Nangyayari na. At merong nag-prophecy, hindi naman born again Christian, na magkakaroon daw sa Pilipinas ng 8.5. No? At nireview ko yun. No? Ang Diyos lamang ang nakakaalam ng pwedeng mangyari. Amen. No? Kaya nga, hindi tayo naniniwala doon. At kung payagan man ng Diyos,
Ang ipag-pray natin, Lord, spare mo kami, iligtas mo kami, bigyan mo kami ng lakas at tapang na maharap po ito. Kaya yung inaawit natin kanina, I am not afraid. No? Hindi tayo dapat matakot. Amen. Ano man ang mangyari sa mundo, no? Kung magkaroon ng earthquake sa Pilipinas, so be it done. Mangyari yun. Nasa Bible yun no? Kaya yung nangyayari mga lindol, gera, no? Yung pagsisikil sa Pilipinas ng karatig bansa natin na para tayong binubuli for how many times na para tayong David and Goliath na wala naman tayong kakayanan at wala talaga magagawa ang Pilipinas. Only God our hope, no? Tangi ang Diyos lamang ang pag-asa natin. Amen. Siya ang tutulong sa atin ano man ang mangyari. Basta wag tayong matakot ano man ang mangyari, no? Sa Pilipinas, kung ano man ang maganap dito, ang mahalaga, kasama natin ang Diyos. May pangako ang Diyos sa Isaiah 41 verse 10. Sabi ng Panginoon, be not afraid, nor be discouraged. No? Be not dismayed, for I am your God. I will help you. I will strengthen you. Tutulungan tayo ng Diyos. Sabi niya, huwag kang matakot. Sabi mo sa katabi niyo, huwag kang matakot. Sabi ni Lord, huwag tayong matakot. Bakit? Kasama natin siya. No? Kung ano man mangyari sa Metro Manila at magkaroon ng kagaya ng sa Thailand, wala tayong magagawa. Nasa Bible po yun. Hindi natin pagpe-pray, Lord, wag po lumindol sa Pilipinas. Nasa Bible yun Ang ipag-pray natin, Lord, plano't kalooban mo mangyari. No? At kung mangyari man yan, no, wag tayong matakot, kasama natin ang Diyos. No? I will strengthen you. Sabi ng Isaiah 41:10, I will help you. Tutulungan niya tayo. Pangako ng Diyos yun sa kanyang salita. No? Kaya yung mga, sa huling araw daw, ang pag-ibig ng marami manlalamig. No? Many love of God, yung maraming nagmamahal daw sa Diyos ay manlalamig. No? Yung pananampalataya ay maraming tatalikod sa pananampalataya. Lilitaw ang mga false prophet. Merong magtatatwa sa iyo, magagalit sa iyo, mamumuhi sa iyo, lalayuan ka. Ganon ang mangyayari sa huling araw. Pero anong sabi? Yung manatiling natatag hanggang wakas ang siyang maliligtas. At ang ipapangaral daw, ang gospel na ito sa lahat ng kinapal ng mga tao, saka darating ang wakas. No? Kaya pag naipahayag na ang Word of God sa lahat ng tribo, sa mga bundok, sa lahat ng bansa, at nakarinig na ng salita ng Diyos ang lahat ng tao, saka darating ang Panginoon. Yung tinatawag pong rapture. Goy, pakiano mo ngayon, ito po ang mangyayari. No? Yung rapture na sa loob ng simbahan, hindi natin masasabing lahat pag dumating si Lord para kunin ang mananampalataya ay maliligtas. Kasi nga, marami hindi na naman talaga na-transform, hindi na-renew, hindi na born again. No? Tignan nyo. Ayan. Nangangaral yung preacher o yung pastor. Christ is coming back for His church. The Bible says in Matthew chapter 24 verse 42, watch therefore, for you do not know the hour your Lord is coming. I want you to know, church, that Jesus Christ could come this month. Or He might come next week. Or He could even come... Ayan po, nag-rapture. Ang dami nakaupo dyan kanina. May ilang naiwan. Totoo pong mangyayari yan, mga kapatid, mga magulang. Open and lights, totoo pong mangyayari yan. Kaya sa loob ng church, kailangan po talaga tayo ay maging matatag. Kasi bago dumating ang rapture, yung word na rapture, wala po yan sa Bible. Pero sa 1 Thessalonians chapter 4 verse 17, sinasabi po doon, in the twinkling of an eye, no? The Lord will come up together, kukunin daw ng Panginoon, no? Ira-rapture niya, kukunin niya yung mga mananampalataya. At katulad nung nakita natin na yon sa video clip, nagpipreach yung pastor at may ilang naiwan doon. Bakit? Maaaring hindi talaga nagbago puso nila. Hindi talaga nila mahal ang Diyos. Maaaring may nabubuhay sila sa kasalanan na hindi tinatalikuran. Umaaten, pero church goer lang, no? Masabi lang pumunta ng church, pero ang totoo, walang pagbabago sa puso at buhay. Kaya nung dumating yung rapture of the church, nakuha ang lahat ng may mga nakuwang mananampalataya, pero merong naiwan, no? Yan yung naririnig natin, Jesus is a soon coming King, darating si Jesus, no? Hindi pa po yun yung
yung pag-rapture sa church, yun yung kukunin ng lahat ng mananampalataya. At maiiwan sa lupa yung mga suwail. No? Yung mga hindi totoong nag-alay ng buhay kay Jesus at tumanggap sa Kanya bilang Panginoon tagapagligtas. Maiiwan sila. No? Magbabangga ng eroplano kung ang piloto, born again, mawawala sa kalye, magbabangga ng sasakyan, may nagluluto sa bahay, masusunog ang bahay. No? Mangyayari ang maraming bagay sa mundo pag dumating yung tinatawag na rapture of the church. No? Kaya nga po, itong nangyayari ngayon sa mundong ito, yan po yung mga signs ng pagdating ng Panginoon. Kaya nga, there will be a shaking. At balikan natin yung text natin. Sabi ni Lord, I will shake the heavens and the earth. Uugain ko, yayanigin ko ang langit at ang lupa. And what are the things that God will shake? Roma number 1. Ano ba yung mga bagay na yayanigin ng Diyos? Ano ba yung uugain ng Panginoon? Number 1, syempre, His church. No? There will be a shaking the church. Ang iglesia, ang mga mananampalataya ng Diyos. No? His church. Kaya nga ang church today, ang iglesia ngayon ng Panginoon, makikita natin ang maraming simbahan ngayon ay merong tinatawag na division o yung kanya-kanya. No? Yung iba nag-aaway-away, yung iba nagpapagalingan. No? Yung iba parang nagkakaroon ng competition. No? Tandaan po ninyo, as a Christian, as a believer, we are here not to compete, but to complete. Narito tayo para mabuo tayo, makumpleto, hindi makipagkompetisyon. Kasi ang marami nagpapagalingan, lalo yung malalaking simbahan, no? Umuupa sa mga mall, ang umaatin sa kanila, halos talagang mga milyonaryo, bilyonaryo, no? At yung maliliit na simbahan ay nakukuha nila, parang nadadala sa kanila, no? Dahil nga parang gusto nila sila ang magaling o bida. Hindi po dapat magkaroon ng kompetensya. Ang mahalaga po, ang mga tao ay mailapit sa Diyos, no? Kaya nga, ang plano at kalooban ng Panginoon sa kanyang church ay ma-unite, magkaisa. No? At habang inuuga o habang sineshake ng Panginoon ang kanyang church, marami ay manlalamig nga, marami ay tatalikod, marami ay bibitaw sa pananampalataya. Mas mamahalin pa nila ay makamundong gawain. Yung bisyo, yung kasalanan, no? Na kung saan imbis na sila ay sumamba sa Diyos kung araw ng linggo, lumapit sa Panginoon para maglingkod sa Diyos, mas gugustuhin pa nila doon sa worldly, no? Yung mga makamundong gawain, ilalayuan nila ang Panginoon. At kung minsan sa loob ng church, dahil nga nagkakaroon ng shakening, papasok kung minsan sandali yung merong jealousy, may mga inggitan, may stripes, envying, no? Merong nagkakaroon ng spiritual rebellion, merong papasukan ng spirit of unsubmission, yung hindi magpapasakop doon sa kanyang leader, no? Merong papasukan ng spirit of pride, no? Magkakaroon ng shakening. Sineshake ni Lord ang mga churches ngayon, no? At siyempre nakapaloob sa loob ng church na yan yung mga believers, mga mananampalataya, tayo po yun, no? At kung minsan may mga tao dahil nga pinasok ng pride, disrespect, no, yung hindi niya pagrespeto sa kanyang leader, kaya yon yung iba humihiwalay, lumalayo, no? Dahil napasukan ng spirit of deceiving spirit, yung pandaraya ng kaaway, no? Parang hindi maganda na sa isang tao na naglilingkod sa Diyos ay mawawala ka o bibitaw ka't lalayo sa iyong nasasakupan dahil sa isang maling desisyon, no? Pangit po 'yon na parang sa isang pamilya, halimbawa sa isang buong pamilya nyo, no? Yung anak mo ay biglang humiwalay sa'yo, lumayo ng tuluyan, no? Biglang nagpaalam, wala namang dahilan. Baka napangakuan, no? Parang sa isang kumpanya, nagtatrabaho sa kumpanya, ang kita niya 100,000, sabi nung isa may dumating na boss sa isang kumpanya, sige, titriplihin ko ang sweldo mo. Diyan, 100,000, sa akin 300,000. Bigla siya umalis. Iniwan yung kanyang kumpanya, no? At doon na sumama, no? Pangit po 'yung wala kang iiwang legasiya doon sa iyong pinanggalingan. Kahit sa mga kaibigan mo, sa mga kakilala mo, no? Wala kang iiwang legasiya, no? Napakaganda na mawala tayo sa mundong ito at sasabihin, ay, ang taong yan, napakabait, napakamasunurin, yan ay mapagpasakop sa kanyang mga magulang. No, wala kang masasabi diyan. Napakasakit naman na, ay, ang taong yan, ganito ginawa niya nung buhay pa yan. No? Di ba?
No? Yan taong yan, ganito ugali niya, nako, napakasama. No? Iniwan ng mga magulang. No? Tapos ganito, ganyan, ganito. Walang legasiya. Kaya alam niyo po, tayo bilang mga Kristiyano, maganda na habang tayo ay nabubuhay, magpasakop tayo sa ating mga magulang, sa ating mga leader sa loob ng simbahan. Amen po ba? Amen? Palapakan natin ng Panginoon. Hallelujah! Amen! Parang dito po sa atin, no? As a leader, as the head of this church, as the spiritual head ng ating ministry, no? I know my responsibility before God. Alam ko yung responsibilidad ko at magbibigay ako ng sulit sa Diyos one day, no? Yung mag-a-account ako sa Kanya, accountability. Sapagkat bilang tayo mga magulang, siyempre nais mo yung pamilya mo, yung mga anak mo, united sila. Malulungkot ka pag sila ay nag-iwahiwalay, nag-aaway, no? Kaya ako bilang pastor, pag ikaw ay may pusong pastor, nais mo na mabuo yung iyong nasasakupan. Ayaw mong may lumayo. Maliban lamang kung talagang nagdesisyon, lumayo. Wala ka na magagawa ron. Pero hanggat magagawa mo pa na mabuo at magkaisa, no, at may paraan ng Diyos, matutuwa kang makita mo yung buong pamilya mo na nasasakupan mo ay nagkakaisa. Amen po ba? No? Kaya magkakaroon ng shakening. Titingnan ng Diyos kung paano mo mamahalin, uunawain ang mga taong nasasakupan mo, kumbaga sa isang buong pamilya, may nanay, may tatay at mga anak, no? Nais mo na makita mo silang nagmamahalan at iisa. Amen po ba? Ganon din sa Panginoon. Kaya pag ikaw ay may pusong pastor, hangad mo na makita mong ang iyong nasasakupan ay nagkakaisa. Amen po ba? No? At pag may nakita kang pastor na, baya mo na silang umalis, no, wala namang kadahilanan, pero kung may dahilan, wala ka na magagawa. Pero kung makikita mo na may paraan at may mga paraan ng Diyos na makita mong gusto mong sila'y maging isa, praise God, matutuwa ka dahil may pusong pastor yan. Pero kung may makita kang pastor na walang pakialam, sige, magkahiwa-hiwalay kayo, kanya-kanya kayo, hindi totoong pastor yun. No? Amen po ba? No? Tayo po dito, no? Bilang mga mananampalataya, nagkakaroon ng shakening sa loob ng church. At ang mga Kristiyano at mananampalataya, sineshake po talaga yan. No? Even si Pedro. Si Pedro na isang apostol ng Panginoon na nangangaral ng salita ng Diyos, nung panahon nila sa Book of Acts, nagkaroon ng shakening. Inuusig ang mga Kristiyano. Kinukulong ang mga mananampalataya. Si Santiago, pinugutan ng ulo. Ganon din si Pablo. Si Pedro, ibinilanggo. No? Sa chapter 12 ng Book of Acts, kinulong siya. No? Anong dahilan ba siya nakulong during that time? Sa pangangaral ng salita ng Diyos. No? Nagkakaroon ng shakening. No? Isa-shake niya ang bawat mananampalataya, even our loyalty. No? Susubukin yung ating katapatan na ikaw ay tapat sa iyong ginagawa, may nakakakita man o wala, ginagawa mo yan para sa Panginoon. Amen. Hindi mo gagawin, ako, andyan si pastora, andyan si pastor. Bilisan nyo, maging masipag tayo. No? Hindi, pagka ganon, tao ang piniplis natin. Nakikita man tayo ng ating leader o hindi, gagawin mo yan ng may katapatan dahil sa Diyos natin ginagawa. Amen po ba? Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah! No? Tetes yung, nandun yung loyalty natin, even your faith, yung pananampalataya natin sa Diyos. No? Sa lumang tipan, may isang lingkod ng Diyos, si Job. Grabe ang dinanas ni Job. No? Kita nyo, yung kanyang 3,000 tupa, 3,000 baka, lahat ng ari-arian niya, nawala lahat. Pati na nga yung 10 anak niya na nagkakasiyahan sa kabilang bahay, dinaanan ng ipo-ipo, patay lahat. No? Pati na ang sarili niya, nagkaroon ng pigsa, sugat-sugat, no? Ay naroon siya po, ay nanatiling tapat sa Diyos. Nagkaroon ng shakening sa family niya, nawala ari-arian niya. Pati na mga anak niya, grabe po yun. Ikaw ang mawala ng isang anak, sobrang lungkot mo na. Yun, 10. No? Pati mga ari-arian niya, napakayaman niya during that time. Nagkaroon ng shakening sa kanyang buhay. Sa atin, kung dumating man ang shakening, manatili tayong tapat sa Diyos. No? At alam niyo, yung Book of Job, sa bandang huli ng chapter 2 ng Book of Hope, ibinalik naman ni Lord yung nawala niyang ari-arian. Nagkaanak pa siya. Nadoble ang yaman niya dahil naging tapat siya sa Panginoon. Kaya maging tapat po tayo sa Diyos. Amen po ba? Ano man na mangyari, huwag tayong bibitaw sa Panginoon. Itetest yung loyalty natin, yung pananampalataya natin sa Panginoon, katulad ni Job. No? Even your obedience, yung pagsunod natin kay Lord. Nakikita ni Lord na ikaw ay napakamasunurin,
no? Naglilingkod ka sa Panginoon, saan ka man pumunta, andun ang iyong pagsunod, ano man ang ipagkatiwala sa iyo, ano man ang iutos sa iyo, ano man ang ipaggawa sa iyo, sunod ka lang ng sunod. Pero darating ang sandali, itetest yung pagsunod mo, no? Kita nyo si Abraham sa lumang tipan sa Genesis 22, no? Nung magkaanak siya, si Isaac, no? Pinaalay sa kanya yung kanyang anak, sinubukan siya. Anong ginawa ni Abraham? Sunod sa Diyos. Hindi niya ipinagkait. No? Inialay niya at nakita ng Diyos ang kanyang pagsunod, hindi natuloy ang paghahandog ng kanyang anak. Obedience. No? Your obedience today is your preparation for tomorrow. Ang pagsunod ay higit na mahalaga kaysa paghahandog. Ihahandog niya anak niya pero nakita ng Diyos higit yung pagsunod niya. Kaya hindi natuloy ang pag-aalay ng bata. Magkakaroon ng shakening, uugain yung ating pagsunod sa Panginoon. Even your giving. Yung ating pagkakaloob, no? Minsan, kapos ka na, kulang ka na, pero itetest ni Lord kung gaano mo siya kamahal, na magbibigay ka pa rin ng offering, ibibigay mo pa rin yung tithes kay Lord, kahit may paggagamitan ka, tinetest din po yan, no? Kaya pag nakita ng Diyos yung ating pagsunod sa Kanya, yung ating katapatan sa pagbibigay, na kahit tayo kinakapos kinukulang, once na sumunod ka kay Lord at naging tapat, na overcome mo yung ipadadala ng Diyos na shakening, na ikaw ay nagbibigay pa rin para sa gawain ng Lord, makikita mo, overflowing ang dadaloy na pagpapala. Amen po ba? Palapakan natin ang Panginoon. Amen. Ano sabi ng 2 Corinthians 8:1 and 2? Basahin ko lang. And now, brothers and sisters, ito po'y sulat ni Pablo sa mga taga-Korinto. We want you to know about the grace that God has given the Macedonian churches. Nais ko malaman ninyo ang nagawa ng biyaya ng Diyos, no? Sa Macedonian churches, in the midst of a very severe trial, no? Sa gitna raw ng sobrang hirap, mga kahirapan nila, pagsubok nila, their overflowing joy and their extreme poverty well up in rich generosity. Sa kabila ng kanilang kahirapan, no? Kakulangan, ay nagawa pa rin nila na magbigay, no? Nagkaloob pa rin po sila. Na-test yung kanilang giving, na may kakulangan na sila, may kahirapan na sila, may masaya pa rin silang nagkakaloob. Amen po ba? Kaya tayo, kung meron man testing na nangyayari, merong shakening, no? Huwag nating hayaang maapektuhan yung ating pagkakaloob sa Diyos. Bakit? No? Your giving today, yung pagbibigay natin sa Panginoon, yan ay pagtatanim natin para sa takdang araw at panahon ay umani tayo ng sagana. No? Aani tayo ng biyaya ng Panginoon. Kaya nga po, yan po, no? Sa shaking na gagawin ng Panginoon sa church, tayo po yung kasama tayo doon. Lahat ng ito, itetest ng Panginoon. Uugain ng Diyos, even your service to God. Yung paglilingkod natin sa Panginoon. No? Na ikaw sa kabila na may pagsubok na dinadanas, maglilingkod ka pa rin, no? Ikaw ba'y maglilingkod pa rin? Ikaw ba'y susunod pa rin? Gagawin mo pa rin yung ipinapagawa ng Diyos sa iyo dahil may trials kang dinadanas, may shakening no? Kaya nga marami ang tatalikod sa pananampalataya. Yung iba dahil, sabi ng iba, nako kung kailan ako na born again, umatin sa church, tsaka ang dami ng problemang dinadanas ko, ang daming pagsubok. Kasi nga nung wala pa tayo sa Panginoon, no? Anak na tayo ng kaaway barkada niya tayo. Kaya okay lang. No, malulun tayo sa bisyo, sa drugs, sa alak, no, sa sugal, no, sa masamang barkada, okay lang, hindi kanya ginagalaw kasi kakampi kanya, no? Pero nung malapit ka na sa Panginoon, tinanggap mo na si Jesus as Lord and Savior, unti-unti ka nang nalalapit sa Kanya, nagkakaroon ng pagbabago, ang kaaway galit na sa iyo. Gusto kanyang hilahin pabalik sa iyong dating buhay. Gusto niyang sirain ang buhay mo. No? Kasi nga, kumalas ka sa Kanya at lumapit na tayo sa Panginoon. No? Kaya gusto natin maglingkod sa Panginoon, sa sandaling mag-decide ka na maglingkod sa Diyos, no? Makita mo ang kaaway, magagalit na sa iyo. No? Gagawa yan ng paraan. Even yung malapit mong kaibigan, uusigin ka, sasabihin sa'yo, born again ka na pala. Nasira na rin ang ulo mo. No? Uusigin ka ganyan no? Pagtatawanan ka, no? Kalokohan yung ginagawa mo. No, masarap dito, ba't di ka na sumasama sa ating inuman? No? Pasensya na, ay binago na ako ng Panginoon Ayan, papatotoo ka ngayon. Naramdaman ko ang pag-ibig ng Diyos, kapayapaan, kagalakan,
at naramdaman ko ang presensya ng Diyos, kaya pasensya na. No? Darating ang sandali, uusigin ka talaga na lumalapit sa Panginoon. So, yung iyong service na gustong gawin para sa Panginoon, itetest po yan. No? Magkakaroon ng shakening. Even your devotion, no? Yung ating prayer life, yung ating personal life, prayer and meditation of God's Word, itetest din po yan eh. No? Magkakaroon ng shakening. Kaya kailangan maging tapat po tayo na everyday sa buhay natin, huwag nating kaliligtaang hindi manalangin. No? Lagi tayong magpe-pray kay Lord, kahit nasa sasakyan ka, nagdadrive, no? At dalhin mo ang iyong Bible, no? At magbasa ng salita ng Diyos. Kasi the more na tayo ay nakikipag-usap sa Panginoon, through prayer and meditation of God's Word, nangungusap ang Panginoon. No? Nangungusap ang Diyos. Kaya nga, only the Word of God, ito lamang salita ng Diyos ang magbibigay sa atin ng lakas ng loob. Kaya nga, sa shakening na gagawin ng Panginoon, no, hindi po tayo exempted doon. Lahat po tayo. No? Kasama tayo doon. Sa isa-shake ng Panginoon, yung faith mo, yung loyalty mo, yung pagbibigay mo, no? Itetest po yan. Even your family. Yan, pamilya natin. No? Magkakaroon ng shakening. Kaya kailangan ay mahalaga na ikaw ay maging matatag, no? Maging malakas, wag bibitaw, kumapit sa Panginoon, dahil ang isang taong nanatili daw matatag ang siyang maliligtas. No? Kaya sabihin sa katabi nyo, maging matatag ka. Sa kabila, maging matatag ka. No? Kailangan tayo maging matatag. No? Ano man na mangyari sa mundong ito, talagang papayagan ng Diyos na i-shake tayo. No? Wala tayong magagawa, hindi tayo makakatakas doon. Kailangan ng kapit sa Diyos, walang bibitaw. No? Sabihin mo sa katabi mo, huwag kang bibitaw. No? Huwag kang bibitaw. No? Di ba sabi ng awit, huwag kang bibitaw, aayaw magsasawa, huwag kang mapapagod, lalayo, manghihina, gagamitin ka pa ng Diyos, mahal ka niyang lubos. Yan, no? So, huwag tayong bibitaw. Ano pa yung mga bagay na yayanigin ng Panginoon? The government, ang gobyerno. No? Ang gobyerno natin ngayon ay, kita natin, maraming kumakalaban sa ating Pangulo, maraming nagsasalita ng hindi tama, yung mga fake news, maraming naninira, no? Maraming nagsasalita ng laban. No? Ito po ang nais ng Diyos. Tingnan natin. Romans chapter 13, verse 1 to 7. Basahin po natin. Romans 13, 1 to 7. Ang bawat tao'y dapat pasakop sa mga pinuno ng pamahalaan. No? Sapagkat walang pamahalaang hindi mula sa Diyos. At ang Diyos ang nagtatag ng mga pamahalaang umiiral. Yan. Sa Kanya galing yan. Verse 2. Kaya nga ang lumalaban sa pamahalaan ay lumalaban sa itinakda ng Diyos. At sila'y parurusahan. No? So we have to submit to the authority. Kailangan tayong magpasakop sa kanila. Ang mga pinuno ay hindi dapat katakutan ng taong gumagawa ng mabuti. Ang mga gumagawa lamang ng masama ang dapat matakot. Kung ayaw mong matakot sa mga namumuno, gumawa ka ng mabuti at pararangalan ka nila. Sila'y mga lingkod ng Diyos para sa ikabubuti mo. Ngunit kung gumagawa ka ng masama, dapat kang matakot dahil sila'y may kapangyarihang magparusa. Sila'y mga lingkod ng Diyos na nagpaparusa sa mga gumagawa ng masama. Kaya nga, dapat kayong pasakop sa kanila. Hindi lamang upang hindi kayo maparusahan, kundi alang-alang na rin sa inyong budhi. Iyan din ang dahilan kung bakit kayo nagbabayad ng buwis. Ang mga pinuno ng pamahalaan ay mga lingkod ng Diyos at ito ang kanilang tungkulin. Ibigay ninyo sa bawat isa ang nararapat sa Kanya. Magbayad kayo sa mga dapat bayaran at magbigay kayo ng buwis sa dapat buwisan. Igalang ninyo ang dapat igalang at parangalan ninyo ang dapat parangalan. No? So as a believer, as a Christian, no, our duty and responsibility as a Filipino citizen is to be subject, no, to submit to the governing authorities. No? Yung daw lumalaban sa pamahalaan,
may kapangyarihan silang parusahan yung lumalaban. Iba yung panahon ng ating dating Pangulo Duterte. Nagpapasakop tayo sa kanya kung hindi man natin siya naiboto. Yung iba sa atin, bumoto. Ako, bumoto ko sa kanya ng panahon na yun. No? Panahon niya yun. Iba na panahon ngayon. Ang Pangulo natin ay si PBBM. At ang sabi rito, dapat daw tayo magpasakop sa mga namumuno dahil sila'y lingkod din ng Diyos. At ang lumalaban sa kanila ay paparusahan nila. Those who fight against the government, no, ay makakaranas ng punishment. Kaya yung mga lumalaban sa gobyerno, sa pamahalaan, no, at napatunayang ikaw ay may paglabag sa kanila, ikaw ay napatunayang may ginawang masama, no? Napatunayan at maraming ebidensya na ikaw ay lumustay ng pera ng bayan ng nating mga Pilipino, may karapatan yung namumuno na ikaw ay maparusahan, no? Dahil may hustisya. Hindi mo siya pwedeng takasan, no? Dahil ang pamahalang umiiral ay itinakda daw ng Diyos. At ang dapat matakot sa kanila, yung gumagawa ng masama. Pero tayo na hindi gumagawa ng masama, at mabuting ginagawa, hindi tayo dapat matakot. Amen po ba? No? Amen? Hindi tayo dapat matakot. Ano ang duty natin? Mag-submit sa kanila. And God will expose the wicked in the government to punish those who do wrong. No? Para parusahan yung gumagawa ng masama. Kaya ang lumalaban sa gobyerno, lumalaban daw sa itinakda ng Diyos. Sa inordina, hinirang ng Diyos. Kaya tayo bilang mga Pilipino, our duty and responsibility to our government is to submit. No? Magpasakop. At ano pa? Ipanalangin sila. Ang sabi ng Timothy chapter 2, ipanalangin nyo ang nasa gobyerno, ang mga namumuno sa inyo, para makapamuhay kayo ng tahimik at payapa. Yan. Ipag-pray po natin sila, ang ating Pangulo, ang mga cabinet members, no? Ang mga senador, kongresista. No? Ngayon, dahil nagkakaroon ng shaking sa gobyerno, no? Ine-expose ni Lord yung mga wicked leader. No? Ine-expose yung masasama nilang gawa na nasa dilim at nakatago. Kaya nga sabi ng Bible, walang lihim na di mabubunyag. Walang natatago na hindi malalantad. Lahat ng ginagawa ng tao, maging sa loob ng church. Sabi nga ni Kuya Ebno, ni Brother Eddie, what the nations goes on, the church goes on. What the church goes on, the nation goes on. All truth is parallel. Yung nangyayari daw sa church, nangyayari din sa bansa. Yung nangyayari sa bansa, nangyayari din sa church. Ano yun? Yung nga, shakening. May galit, may inggitan, no? May lumalayo, may humihiwalay, may nagre-rebelde, may galit sa leader, merong hindi. Ganon, no? Pero ang Diyos, tayo ito ang tungkulin natin bilang mga mananampalataya at Kristiyano, Filipino citizen, magpasakop sa ating mga leader. Amen po ba? Ipanalangin ng ang presidente, no? Ipanalangin natin sila. At yan ang ating mga tungkulin. Shake po talaga ng Panginoon, no? Ang church, ang gobyerno, no? Kasama na diyan siyempre ang ekonomiya, ang mga leader, iuugain talaga ng Panginoon. Magkakaroon ng shakening. Bakit magkakaroon ng shakening? Para ipakita ng Diyos na manatili yung mga hindi nayayanig. No? Manatili yung mga hindi nayayanig. Ano yung hindi nayayanig? Kanina, ang nayayanig, uugain. No? Uugain daw yung mga nayayanig. What are the things that God will shake? Number one, church. And under ng church, nandyan nga ang mga mananampalataya, yung ating mga ginagawa, yung ating mga responsibilidad sa ating Panginoon. And second, no, under nun ng church is government. No? Niyayanig ang gobyerno. No? At ano naman po yung mga bagay na hindi nayayanig? What are the things that unshakable? No? Number one, His Word. His word will remain. Ang salita ng Diyos ay mananatili. No? Ang salita ng Diyos ay mananatili magpakailanman. Itong salita ng Diyos na ating pinag-aaralan at binabasa, ito po'y mananatili, hindi ito mawawala. Langit at lupa ay lilipas, pero ang salita ng Diyos mananatili magpakailanman. Psalms 119 verse 89. Forever, O Lord, your word is settled in heaven. Stand firm and unshakable,
hindi mauuga, hindi mayayanig ang salita ng Diyos. Matthew 24 verse 35, Heaven and earth shall pass away, but my words shall remain, shall not pass away. Ang langit at lupa daw po'y mawawala, pero ang salita ng Diyos mananatili magpakailanman. Kaya ang Bible, yung binabasa natin, araw-araw, yung ating pinapakinggan na salita ng Diyos every Sunday, every midweek, no? Ito daw ay mananatili magpakailanman, no? Yang building, yang pag-aaral, lahat ng bagay sa mundo mawawala, lilipas. Pero ang salita ng Diyos mananatili magpakailanman. Kaya yung salita ng Diyos, itanim daw natin sa puso natin, no? Na ating napapakinggan. Sa puso, i-apply ang salita ng Diyos kasi mananatili iyan eh. Kaya ang salita ng Diyos na ating binabasa, it will remain forever and ever. No? At ang salita ng Diyos at ang ating Panginoong Hesus, hindi siya pwedeng paghiwalayin. Dito nangungusap ang Panginoon. Kaya habang binabasa natin ang salita ng Diyos, nagsasalita siya sa atin, nangungusap siya. Pag tayo nagpe-pray, kinakausap natin ang Panginoon. Pero pag binabasa natin ang salita ng Diyos, kinakausap niya naman tayo. Kasi dito siya nagsasalita eh. Dito nangungusap ang Panginoon. Amen po ba? Kaya mahalaga na nagbabasa tayo ng salita ng Diyos. Sabihin nyo nga sa katabi nyo, araw-araw, umaga't gabi, basahin mo ang salita ng Diyos. No? Bakit? Kasi mananatili yan magpakailanman eh. Ang araw mawawala, ang buwan, ang bituin, no? Ang mga sasakyan, maging ang mundong ito, papalitan ito ng bagong mundo, no? Pagdating ng panahon. So, ang Word of God, yan po'y mananatili, hindi mawawala. Sa shaking na ginagawa ng Panginoon na mangyayari sa mundo, maalis daw ang lahat ng bagay, pero ang salita ng Diyos, yan ay mananatili. Uugayin ng mga bagay na nayayanig, at mawawala at mananatili yung mga bagay na hindi nayayanig. And that is the Word of God. Kaya mahalagang meron tayong salita ng Diyos sa puso natin. Amen po ba? Kailangan nagbabasa tayo ng salita ng Diyos. Yan. So, yan po yung una. Pangalawa, the kingdom of God. Remain forever. Ang kaharian ng Diyos ay mananatili magpakailanman. Hebrew 12:28. Ano ang sabi? Balikan natin yung kasunod ng text natin. Therefore, since we are receiving a kingdom that cannot be shaken, yan, no? Let us be thankful and so worship God acceptably with reverence and awe. Kaya magpasalamat tayo sa Diyos sapagkat tumanggap tayo ng isang kahariang hindi mayayanig. Sambahin natin ang Diyos sa paraang kalugod-lugod sa Kanya, sa paraang may paggalang at pagkatakot. Kaya sa pagsamba natin dito, andun yung paggalang natin sa Diyos, andun yung pagkatakot natin. Kasi nga, nandito ang presensya ng Panginoon. Narito po siya. No? Alam niyang iniisip natin, alam niyang nasa puso natin. Kaya nga, anong sabi? Tumanggap daw tayo ng isang kahariang hindi nayayanig. No? It refers the eternal, unshakable kingdom of God. Yung pong kingdom na yon, nagre-refer ito sa walang hanggang hindi nayayanig na kaharian ng Diyos. And what is the meaning of unshakable kingdom? Ano ang kahulugan ng hindi nayayanig na kaharian ng Diyos? No? It is a spiritual kingdom that cannot be taken from us. Ito raw yung spiritual na kaharian ng Diyos na hindi pwedeng alisin sa atin. Narito po sa puso natin yan. Di ba ano ang sabi ng Matthew 6:33? Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Ang kaharian ng Diyos, ang paghahari ng Diyos dito, nasa puso natin. Dito siya naghahari. No? Dito naghahari ang Panginoon sa ating mga puso. At kapag tayo ay true believers ng Panginoon at ang malalimang kapit ng ugat natin sa Kanyang salita at pananampalataya, no? Our confidence must be in God and Him alone. Yung confidence natin, yung kumpiyansya, yung pag-asa, no? Yung kasiguraduhan natin talaga nasa Kanya lamang, wala sa mundo. Kasi nga, lahat ng bagay rito mawawala. Yung kayamanan, sasakyan, bahay, mawawalan lahat yan, yayanigin yan. Akita niyo yung lindol? Akala mo yung building, ang tibay.
May isang building na may 3 paa yata o 4 na ginagawa pa lang, di ba? Pinakita. Bumaksak. No? Walang bato na nakatuntong sa kapwa bato, lahat ay iguguho. Kaya pagdating ng matinding shakening, no? Kaya yung mga building sa Makati, kung saan-saan, no? Kung dumating dito ang ganong kalakas na lindol, wala tayong magagawa. Only God controls everything. Kontrolado ng Diyos yan Wala tayong magagawa. Ang mahalaga, ang puso natin ay nasa Panginoon, siya ang pag-asa natin. No? Jesus is our confidence. Bakit siya ang ating confidence? No? Why? The kingdom of God is unbeatable. Ang kaharian ng Diyos, unbeatable, walang kapantay. No? The kingdom of God is unmovable. Hindi magagalaw, hindi mauuga. Narito po yan sa puso natin. Unstoppable, hindi mapipigilan. No? Diba, inawit natin kanina, unstoppable, that's what you are. Yeah, no? Unconquerable, hindi masusupil. Ang kaharian ng Diyos, hindi matatalo, hindi magagapi, hindi malulupig. Yan ang kaharian ng Diyos, no? Ang kingdom ni Lord. Unshakable, hindi matitinag, no? Matatag. At ito'y ibinigay ng Diyos sa atin. Kaya nga mga kapatid, mga magulang, no? Ito ang mga bagay na hindi nayayanig. And lastly, hindi ko po nailagay doon sa kay Goy, no? That ang mga bagay na hindi mayayanig, ito po yung the true man and woman of God. Ang tunay na tao, babae at lalaki ng Diyos. Kasi nga katulad nung pinakita sa rapture kanina, no? May mga naiwan. Bakit? Kasi hindi totoo ang pagiging Kristiyano nila. Hindi tapat, hindi totoo sa puso. No? Maaring atin-atin nakikinig na salita ng Diyos paglabas ng church, no? Andun uli sa kasalanan. No? Andun uli sa masamang gawain. Hindi nagbabago ang buhay, ang puso. No? And nung mag-rapture, ayun, naiwan sila. No? Kaya ang mga taong pagdating ng shaking ng Diyos, yung mga true man of God, mga totoong mananampalataya, mga taong ipinamuhay ang salita ng Diyos, mga taong sumunod talaga na kahit dumanas na matinding problema, pagsubok, persecution, hindi lumayo sa Diyos. Kumapit sa Diyos, kahit ano pang dumanas, anumang dinanas nilang paghihirap, pagsubok, nawalan man sila, parang si Job, nawalan ng kayamanan, ari-arian, nanatiling tapat sa Diyos. Kaya sa pagdating ng Panginoon, yun lamang ang mananatili. Sabi mo sa katabi nyo, ikaw yun. Sabi mo, ikaw yun. No? Magpakatatag ka. Amen. No? Kasi pagdating ng shakening, no? Ang daming nawawala. Hindi na umaten. Bakit? Kasi daw, ang daming pagsubok, ang daming problema, nawala ng ganito, ang ganito ang nangyari. Ayun, nagkaroon ng shakening, bumitaw na kay Lord. Kaya pagdating ng rapture, marami daw maiiwan. No? Yung mga tunay na lingkod ng Diyos, mga tunay na anak ng Diyos na nagtitiis, nagtsatsaga, ano man ang dinanas na hirap, problema, pagsubok, kinapos, nawalan, nagkasakit, lahat talagang papayagan ng Diyos na mangyari. No? Sa pamilya nga po namin, nung nasa Mindoro pa kami, yung panganay namin, si Shikaina, papunta ako ng crusade sa parting Bansud. No? Sa Kalapan, naiwan sila. O sinaya ata yun, na convulsion. No? Sinaya, yung bunso namin, hindi niya alam ang gagawin. Dinuruan siya ni Lord, pinakain lang ng candy. Ano ba? Yung basang bimpo, nilagay sa ulo. No? Tsaka parang may candy daw na para manong lasa. Marami po shakening talaga, uugain ang pananampalataya mo. Nasa kabila na may testing sa pamilya, sa anak, sa kabuhayan, sa iyong buhay, hindi ka lalayo sa Panginoon. Bakit? Sineshake talaga no? Matira matibay. Amen po ba? Si Ate Ebi, isang buhay na patotoo, grabe po yan. No? For how many years, naglilingkod pa rin sa Panginoon. No? Hindi niya pinagpalit yung pananampalataya niya sa Diyos at paglilingkod at pagiging Christian o born again. Kasi yun ang labanan No? Pag hindi ka umalis dyan, sige, separate na tayo. Hindi siya umalis. Nanatili siya kay Lord. No? Hindi naman siya pinabayaan ng Panginoon. No? Kasi parang talaga may laban No? Nanatili siyang faithful kay Lord. No?
May isang true story na nangyari po ito mga 16th century na. Doon sa North Korea. Di ba ang North Korea, communist yan eh. Maraming mananampalataya dyan, nagtatago. Minsan sa underground. Nahuli sila ng mga naka-uniforme. Hinuli sila, alam yung lugar nila eh. Kinulong. Tapos may nagdating, nung nakakulong na sila, may nagdating ang mga naka-uniforming pulis, may dalang barel. Sino sa inyo ang tatalikod na sa pagiging Kristiyano niya? Tatalikod na si Jesus. No? Pag tumalikod kayo, laya kayo, bukas ang pinto, makakaalis na kayo at hindi namin kayo papatayin. Pero pagka kayo ay nagmatigas at hindi kayo tumalikod sa inyong pananampalataya kay Jesus, ngayon din, no? Mga 30 minutes, papatay namin kay lahat. Ang dami nila, almost 100. Natakot yung iba, siguro kalahati. No? Sumuko, dinideny na si Jesus. Pinalabas sila. Nung makalabas sila, after 30 minutes, yung mga pulis, sinubad ang uniform. Sabi sa kanila, alam niyo ba, mga born again din kami, Kristiyano kami. No? No, yung palang iba ro, hindi tapat at hindi handang mamatay para sa Panginoon. Napatunayan sa pangyayari na mga hindi totoong Kristiyano yun. Ganon din kung minsan sa church. Talagang patatagan, kailangan maging matatag ka, huwag mo i-deny ang pananampalataya kay Jesus. No? Marami pong mga Kristiyano noong mga 16th centuries, hindi dinenay si Jesus, no? Binaril sila, binitay sila, biniti ng patiwarek hanggang mamatay, pero save ang kaluluwa nila. No? Kaya alam nyo, mapalad po tayo sa ating bansa. Meron tayong Magna Carta of Religious Freedom. No? Tayo po ay isang Kristiyano sa dulong silangan na kung saan ay napakamakadiyos ng Pilipino. Malaya tayo nakakasamba sa Diyos. Kaya nga kung dumating ang panahon na usigin tayo, no? At tutukan ka ng barel, didinay mo ba si Jesus o hindi? No? Nasa inyo po yan. No? Kaya nga kapag dumating ang shakening, no? Kaya nga in God's shakening, no one will escape. Can escape. Kapag dumating na ang shakening ng Diyos, wala makakatakas. In God's shakening, He is preparing you for His coming. Sa pagyanig ng Diyos, ibig sabihin, nihanda ka lamang. Nihanda ka sa pag-rapture niya ng mananampalataya. Kaya kailangan tayong maging matatag, maging matibay sa pananampalataya sa Panginoong Hesus. And as I conclude, no, ang conclusion natin, hold on your faith. Humawak ka sa pananampalataya mo. No? Huwag kang bibitaw. Do not quit whatever happen. Huwag kang susuko, ano mang mangyari. Maging matatag tayo. Be brave like an eagle. Maging matapang tayong tulad ng agila. No? Ang agila, sobrang tapang po niya. No? Lumilipad yan doon sa bundok. Hindi yan sa mababa. No? At yung paan niyan, pag nakapitan niya ng mga isda, no, kita nyo, talaga hindi niya bibitawan kahit gaano kalaki. Baka gusto niyang kumain ng mga pagkain na sariwa. No? Kaya nga, mga kapatid, mga magulang, sa pagyanig at uga ng Diyos sa mundo pong ito, kailangan tayong kumapit at maging matatag. No? Na kahit anong nararanasan problema natin, pagsubok, no, huwag tayong bibitaw. Amen po ba? Talagang dadanas tayo ng iba't ibang trials. Huling verse na is kung basahin sa inyo. Goy, buksan mo nga Acts chapter 14, verse 22. Acts 14:22. Ano po ang sabi diyan sa pangangaral ng mga alagad? Pinatibay niya sa pananampalataya ang mga Kristiyano during that time. Dahil bago pumasok, ayan, strengthening the disciples and encouraging them to remain true to the faith. Pinalakas ang mga disipulo at pinatatag, no, in-encourage sila na manatiling tapat sa pananampalataya. We must go through many hardships to enter the kingdom of God. No? Dadaanan daw tayo, dadanas muna tayo na maraming pagsubok, trials, hardship, no? Bago pumasok sa kaharian ng Diyos. Ayan, no? Ayan po sa Tagalog. Kaya nga talagang dadaan po tayo. No? Itetest. Sabi ng 1 Peter 1:7, ang ginto na nasisira, go ilagay mo, 1 Peter 1:7. Ang ginto na nasisira, pinararaan sa apoy para makita ang kakinangan. Ayan. Ang gintong nasisira ay pinaparaan sa apoy
upang malaman kung talagang dalisay, kung puro, 24 carats. Gayon din naman ang inyong pananampalataya na higit na mahalaga kaysa ginto. Kaya ang faith pala natin mas mahalaga sa ginto. Ay pinaparaan sa pagsubok upang malaman kung ito'y talagang tapat, yung faith natin. Sa gayon, kayo'y papupurihan, dadakilain at pararangalan sa araw na mahayag si Jesucristo. Kaya yung mga pananampalataya natin, pararaanin sa apoy ng pagsubok. Di ba yung ginto, pag pinadaan sa apoy, kung may halo, maalis yung iba. Kasi matitira yung purong ginto. No? Ganon din yung faith natin. Kaya nga, mga kapatid, mga magulang, sa shakening na mangyayari, nangyayari na sa mundo. No? Sabi nung awit, I am not afraid. Huwag tayong matakot. No? In Jesus' name. Amen. Amen. Tumayo tayong lahat. Praise God. Purihin po ang Panginoon. Sa umaga pong ito, tayo po'y lalapit muli sa Panginoon. At kung meron sa inyo, sa nangyayari ngayon, napapanood natin sa balita, naririnig sa TV, o sa radyo, sa mga sa FB, yung mga nangyayari ngayon, kayo nangangamba, natatakot. Sabi ni Lord, do not be dismayed. No, Isaiah 41:10, huwag tayong matakot. Sasamahan tayo ng Diyos, tutulungan niya tayo. No? Pangako ng Diyos yan. No? Yan ay salita ng Panginoon. So, bawat isa po sa atin ay tayo ay lalapit sa Panginoon at ating ialay ang buhay natin sa Kanya, ipasakop natin. Thank you, Lord. Salamat po, Panginoon. Awitin natin ito, I am not afraid. Bago tayo mag-pray, faithfulness of God is still inside the storm, the promise of the shore. I trust the power of your word, enough to seek your kingdom first, beyond the barren place, beyond the ocean waves. When I walk through the waters, I won't be overcome. When I go through the rivers, I will not be drowned. My God will make a way, so I am not afraid. You give the promises you made. There isn't one that is delayed, so I will not lose heart. Here I will lift my arms and start to sing into the night. My praise will cause the sun to rise. Declare the battle won. Declare that it is done. When I walk through the waters, I won't be overcome. When I go through the rivers, I will not be drowned. My God will make a way, so I am not afraid. When I am in the fire,
afraid. I stand before the giant, declaring victory. My God will make a way, so I am not afraid. Mga kapatid, ano man ang mangyari sa mundo, ano mang shakening ang maranasan natin, pangako ng Diyos sa Isaiah 41:10, huwag tayo matakot, sasama niya tayo tutulungan. Kung may maganap man sa ating pamilya at sa bansa nating mga pangit at trahedya, ipanalangin natin na tayo iligtas, gabayan at samahan ng Diyos. At ang sabi niya, huwag tayo matakot. Kung may pangamba at takot sa ating mga puso, pasakop natin ang buhay natin sa Panginoon. Habang tayo nakayuko, nakapikit, nakataas ang kamay, sabihin po natin ang prayer na ito. Amang Diyos na nasa langit, sa pangalan ng aming Panginoong Yesus, salamat po, Panginoon, sa iyong mga salita na aking narinig, na nagpapalakas ng aking kalooban. Sa oras na ito, iniaalay kong muli ang buhay ko sa iyo. Pagharian mo ang aking puso ng iyong presensya, ng iyong kapangyarihan. Sa iyo ako nagtitiwala. Sa iyo ako umaasa. Kaya't sa oras na ito, ang buhay ko ay nakatalaga sa iyo. Marami pong salamat. Hindi mo ako pababayaan. Hindi mo ako iiwanan. Sampu ng aking pamilya. Ito po aking panalangin. Amen. Sa oras na ito, kumuha po kayo ng partner. Huwag po yung mahal nyo sa buhay o katabi nyo. Umikot po yung mga workers, mga leaders. Magkakaroon tayo ng prayer for one another. Sabi ng Bible, we must pray for one another, James 5:16. Ipanalangin natin ang isa't isa. Sige po. Pastor, kayo, hindi, kumuha kayo ng partner dyan. Umikot kayo. Yung mga taga-Sagana, Paranaque, Kuya Perdi, kuha kayo ng partner. Sige po. Babae sa babae, yung mga nasa likod natin, kapatiran. Pag-pray natin sila. Yes, Father God, in the name of Jesus, Lord, I pray for my brother and sister. Strengthen their hearts, their faith. Kung dumating man ang pagyanig, ang shakening sa kanyang buhay, sa kanyang pamilya, Lord, bless niyo po siya, palakasin niyo siya, patatagin niyo siya. Siya magtiwala sa iyo. Father, in the name of Jesus, Lord, may your Spirit, Lord, strengthen their heart, their faith unto you. In the name of Jesus. Pagpalain mo po siya, Panginoon, palakasin mo po siya. We release, Lord, your abundant grace, your mercy, your love. Lord, I release, oh God, your blessing. Lord, ma-overcome niya mga trials na dumarating sa kanya. Manatili siya magtiwala sa iyo, kumapit sa iyo. Patatagin mo siya, palakasin mo siya, Father God, in the name of Jesus. Lord, patuloy siya maglingkod sa iyo. Patuloy siya maging matapat sa iyo. Yes, Lord, in the name of Jesus. In the name of Jesus. Panginoon, salamat po, O God. Magpatuloy siya maglingkod sa iyo. Huwag siyang lumayo, huwag siyang bumitaw. Kumapit siya sa iyo, Panginoon. Manatili siyang mananampalataya mo, Panginoon, hanggang mag-rapture. Huwag siya maiwan sa pagkuha mo ng mga Kristiyano. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Pagpalain mo ang kanyang trabaho, ang kanyang negosyo, ang kanyang tahanan, ang kanyang pamilya. In the name of Jesus. Panginoon, marami pong salamat. Halakarabakanda, hallelujah, hallelujah. Yasikabarakanda, ralabashika, bababababaka. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Yes, in the name of Jesus. Yes, in Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. In the name of Jesus. Oh, Lord, grant the deepest desires of their heart. Lord God, in Jesus' name. In Jesus' name. Salamat po, Panginoon. Oh, shikabakanda, ralabakanda. Lord, patuloy siya mag-apoy, mag-init sa iyo. Huwag siyang maglamig sa pananampalataya sa iyo. Lord, in the name of Jesus. In the name of Jesus. Salamat po, Panginoon. Oh, hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah. Halakarabakandarabasyamda. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Salamat po, Panginoon. Pinagpala niyo ng bawat isa. Lord, ano mang pagsubok ang dinadanas niya sa kanyang asawa, sa kanyang pamilya, palakasin mo siya, patatagin mo siya sa pananampalataya sa iyo. Yes, Lord, walang maiiwan sa J Blue family. Pag nag-rapture, O God, walang maiiwan, kami sama-sama mong kukunin, Panginoon. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Yes, ikabarakanda. Hallelujah. Salamat, Lord. Sinagot mo na ang prayer ng bawat isa. Madatnan mo kaming mainit na nagmamahal, naglilingkod sa iyo, Panginoon. Yes, Lord. Hallelujah, hallelujah. Oh, yes, ikarabakanda, ralabakanda, hallelujah. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Thank you, Lord, thank you, Lord. Salamat po, Panginoon. Salamat po, Panginoon. Thank you, Jesus. Yes, Lord, salamat, salamat. Thank you, Lord, thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. When I went through the fire, when I went through the fire, I was overcome. When I go through the river, I will not be drowned. My God will make a way, so I am not afraid. When I am in the fire, I will not feel the flame. I stand before the giant, declaring victory. My God will make a way, so I am not afraid. I am in the water, be overcome. When I go through the river, I will not be drowned. My God will make a way. I am not afraid. When I am in the fire, I will not fear the flame. I stand before the giant, declaring victory. My God will make a way, so I am not afraid. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. Amen, amen. Praise God. Maupo po bawat isa. Amen. Praise the Lord. Lagi po natin isa puso't isa isip. Kasama natin ang Diyos dahil pangako niya yun na hindi tayo dapat matakot ano man ang mangyayari sa mundo. Na lahat po ng nangyayari nasa Bible po talaga yan. No? Ang mahalaga, narito ang Panginoon, kasama natin siya sa everyday life natin at hindi niya tayo pababayaan, hindi niya tayo iiwanan. Pangako ng Diyos, Hebreo 13:5. No, I will never leave you nor forsake you. Amen. Praise God. Bago tayo mag-victory song at dumako sa ating Holy Communion, dako muna po tayo sa isang mahalagang gawain. Ito po yung ating giving. Ano po? Amen. Pangunahan tayo. Iyan. Amen. Praise God. Are we blessed? Amen. Napakaganda po ng word na na-receive ng bawat isa ngayong umaga. Amen. So, bago po tayo dumako sa ating offering, I just want to share, nung 2 weeks ago po kasi, kami po ni Shalem, nag-attend po kami ng isang intimate gathering. So, para po itong small seminar about D818 ministry. Alam niyo po ba kung ano yung D818? Ang ibig pong sabihin nun, Deuteronomy 8, verse 18. So, i-flash po muna natin kung ano po ba yung Deuteronomy 8:18. Sabi po dito, "And you shall remember the Lord your God, for it is He who gives you power to get wealth, that He may establish His covenant which He swore to your fathers as it is this day." So yung ministry po na inatenan namin, event po yun ng D818. Pinangalanan po nila yung ministry nila ng D818 because ano po sila kumbaga sa worship team, ushering team, yung church po na yon, meron silang D818. And yung mga members po nun or part ng ministry of D818,
they are the givers. Sino po ba ang givers dito? Amen. Alam niyo po, nung nag-plan sila ng seminar, they thought, mga konti lang, siguring mag-a-attend, but they were surprised kasi, po yun, it was, ang mga invited po doon, yung mga entrepreneurs, business owners, and yung mga gusto pong maging business owners, gusto pong maging entrepreneurs. So, during that time, marami kaming takeaways, maraming mga testimonies kaming napakinggan, and I'd like to share yung isa na pinaka tumatak talaga sa akin. So, itong testimony po nung isang kapatiran natin doon. Her testimony was, employed na po siya all her life. And parang in her senior years, merong nag-offer po sa kanila ng family niya, yung boss po niya, in-offer sa kanya, kasi employed po siya sa isang trucking business. So yung employer po niya, nag-decide na, na gusto mo ba, parang siya, willing ka ba na magkaroon din ng sarili mong trucking business kasi binebenta sa kanya yung truck. So, ang offer sa kanya, ayun nga, bilhin yung truck and may ruta na siya. So, ang nakuha nila is McDonald's. Tama, McDonald's, no? And sa siya, sa bandang north. So, years of going through the business, okay, maganda yung flow. Yung income nila, naging okay. And of course, syempre, ang binibigay niya yung kanyang tithes and offering faithfully to the Lord. And then there was this one time na aksidente yung truck niya. I think talagang totally wreck. I don't know if nabangga ba or nahulog sa bangin. Kasi going north, papunta po sa amin yun eh. So, from Bulacan, going to Tuguegarao, ganun po yun. Alam namin yung daan doon, talagang maraming bangin all over, and talagang pasigsag siya. Ganun yung road going our route. And there was one time, yun nga po, totally wreck yung sasakyan niya. And lahat ng nasa sa loob ng truck niya, wasted lahat yon. And isa pa, namatayan po siya ng empleyado. Thinking about this challenge, parang, in an instant, biglang 1.8 M. Nagkautang siya kasi kailangan bayaran yun eh. Kailangan bayaran yung nasa loob ng truck, yung namatayan, yung truck niya mismo. Wala pa lahat yun ah. In an instant, in a single snap, nagkaroon siya ng utang 1.8 million. If I can imagine, if I will put myself in her shoes, parang, what? So that testimony struck me personally. That anything can happen in a single snap. Pero alam niyo po, of course, yung una niyang reaction was, anong gagawin ko? Paano yung ganyan? It was, I can only imagine kung gaano ka-devastating yung news na yon. But you know, hindi siya yung answer na binigay sa kanya ng Panginoon. Hindi siya binigyan ng 1.8 M. Alam niyo yung binigay ng Panginoon sa kanya? Because she was faithfully giving her tithes. Hindi po kasi ibig sabihin na Kristiyano na tayo, hindi na natin mararanasan yung mga challenges na yan. But the thing is, if we are obedient to the Word of God, God will put answers to all of these challenges. Ang ginawa ng Panginoon sa kanya, hindi naman yung gusto niya na magkaroon agad ng pera eh. She was connected to somebody na na-win nila yung case at hindi niya na kailangan magbayad sa McDonald's. Yung truck niya, nasagot lahat ng insurance. Ang kailangan niya lang bayaran, of course, yung empleyado niya, yung family. Yun lang, yung kailangan niyang isettle. Of course, it was devastating for her. And then, few years later, ayan na lumalago na yung business niya. And then, I think few months lang, dun sa paradahan niya ng mga truck, nandun daw siya sa office niya, biglang may sumisigaw, sunog.
Tapos, sabi po nung everybody was in chaos. Sobrang sunog na sunog yung nakikita niya yung truck niya, bagong-bago. Walang, as in, hindi pa nga daw po yun, hindi pa daw po lumalabas sa garage. Kumbaga doon sa garage niya sa Bulacan, hindi pa. Talagang bagong-bago yung truck niya. Then she went down doon sa office niya, then nakita niya sunog. Nasusunog, nagliliyab. Then it reminded me of that song, yung kinanta natin. When I go through the fire, you will not feel the flame. Actually, hindi po yun literal Hindi lang siya literal na nangyari sa kanya. Because when she saw the flame, sabi niya, ngayon pa lang, Lord, nagpapasalamat ako sa'yo sa gagawin mo sa sitwasyon ko ngayon. That confidence, that peace in her heart, that trust in the Lord dahil alam niya that what God did years ago, He can do it again. And alam niya dahil may ginawa siya. And it is not free. Dahil alam niya that she was faithful in her giving, in giving her tithes and offering. Dahil napakahalaga po ng tithes. That is a very important role, actually, napakayaman ng Panginoon. He doesn't need our tithes. Ginagawa ng Lord, binibigyan tayo ng Lord ng opportunity for us na magkaroon tayo ng breakthrough. Magkaroon tayo ng avenue para mapatunayan that it is not by our own might nor by our own power, but only by His power, by His Spirit, that we are able to stand before the giants and declare victory over our lives. Amen? So, sa ngayong umaga, let us talk to God. Let us ask ourselves, Lord, bakit pagod na pagod ako every day, nagtatrabaho ako, wala akong pahinga. Hindi matipid din ako, hindi ako magastos, pero bakit nagkukulang pa din? Bakit ko pa rin nararanasan to? And now, I hope na nasagot ng Panginoon yung tanong nyo na yon. Amen? Nasagot na ng Panginoon kung bakit something is lacking in our lives. And that is being faithful through whatever we have. Small, kahit gaano kalaki yan, kahit gaano kaliit yan, the Lord is not looking at the amount. He is looking at your faithfulness. Kung tama ba yung ibinibigay natin binabalik actually. Binabalik lang natin sa Kanya because He has given us 100% and He's just only asking from us is 10%. Amen? So church, tithes and offering is the key to our breakthrough. It is our key to victory. Amen? Sige po, let us prepare our tithes and offering and let's just close our eyes and pray. Lord, maraming salamat, Panginoon. Maraming salamat for this another opportunity, O God, to worship You through our tithes and offering. Lord, maraming salamat that as we give, purify our intentions, purify our hearts, O God, that we may glorify You through this giving, Panginoon. Lord, change our hearts, our minds, Panginoon, that we may know and we will change, Panginoon, yung karapat-dapat na taong maging kami, O God. The person who is faithful, the person who has confidence in You, the person who trusts You with our whole heart, with all that we are, Panginoon, sa lahat ng aspeto ng aming buhay, O God. And even through our finances, I pray for all of Your people, Panginoon, to have this breakthrough, to have this heart that gives, to have this heart, O God, na katulad ng inyong salita with this Deuteronomy 8:18, Panginoon, na kayo lamang ang siyang nagbibigay sa amin ng ability to produce wealth. And I pray, O God, I pray that every one of us, You will give us this ability to produce wealth. Hindi lang po sa aming finances, Lord God, but also through our health in all aspects of our life, O God. You will enrich us, O God.
more than we could ask or think. And Lord, right now, we're excited to give what is due to you. We're excited to give our tithes and offering because we know, oh God, that through this, you will be glorified, you will be magnified. Maraming salamat, Panginoon. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Ko'y nagpupuri, nagpapasalamat sa iyong kabutihan, sa iyong kahabagan, sa biyaya mo lamang ako nabubuhay, sa biyaya mo lamang ako nakakapagpuri, sa biyaya mo lamang ako kumakapit, ang lahat nito'y biyaya mo sa amin. Ako ay namubuhay, mahigit pa sa mga mapagtagumpay, dahil sa'yo, Jesus, kaya naman ang puso ko'y nagpupuri, nagpapasalamat sa iyong kabutihan, sa iyong kahabagan, sa biyaya mo lamang ako nabubuhay, sa biyaya mo lamang ako nakakapagpuri, sa biyaya mo lamang ako kumakapit, ang lahat nito'y biyaya mo sa amin. Sa biyaya mo lamang ako nabubuhay, sa biyaya mo lamang ako nakakapagpuri, sa biyaya mo lamang ako kumakapit, ang lahat nito'y biyaya mo sa amin. Sasayaw sa tuwa at pasasalamat, tatalon sa galak, papupurihan ka. Sasayaw sa tuwa at pasasalamat, tatalon sa galak, papupurihan ka. Sasayaw sa tuwa at pasasalamat, tatalon sa galak, papupurihan ka, papupurihan ka. Sa biyaya mo lamang ako nabubuhay, sa biyaya mo lamang ako nakakapagpuri, sa biyaya mo lamang ako kumakapit, ang lahat nito'y biyaya mo sa amin.
Amen. Praise God. Purihin po ang Diyos. Dadako po tayo sa ating Holy Communion. Amen. According to St. Paul in 1 Corinthians 11:23, he said, "For I received from the Lord what I also pass on to you." Tumanggap po si Pablo ng aral mula sa Panginoon at ibinibigay sa atin. The Lord Jesus, on the night he was betrayed, took bread. And when he had given thanks, he broke it and said, "This is my body, which is for you. Do this in remembrance of me." Yan, no? So dito nakita po natin na ang kapatid natin si Pablo ay tumanggap ng aral sa Panginoon at yung mensahe na yon ay ibinibigay sa atin. Nung gabing ipagkanulo ang Panginoon, dumampot siya ng tinapay at nagpasalamat at ibinibigay sa atin. At ang sabi roon, ito ang aking katawan na inihahandog para sa inyo. Gawin niyo ito bilang pag-alaala sa akin. Kaya ito pong pagpapartake natin ng Holy Communion, ginagawa po natin ito once a month. As a remembrance, no, sa ating Panginoon. And in the same way, after supper, he took the cup. Kinuha niyo po yung saro. "This cup is the new covenant in my blood. Do this whenever you drink it in remembrance of me." So inulit po na kapag ginagawa natin yan, inaalaala natin o ipinapahayag natin ang kamatayan ng Panginoon. No? At sabi po rito, "For whenever you eat this bread and drink this cup, you proclaim the Lord's death until He comes." No? Hanggang sa pagdating niya, pagbabalik niya. Yun nga po. So kaya nga po, magpapartake tayo sa bread na ito, simbolo po yan ng katawan ng Panginoon, at juice, simbolo ng kanyang dugo, bilang pag-aalaala sa ginawa ng Panginoon sa krus ng Kalbaryo. Ayan, tayo po'y mag-pray. Lord, salamat, hindi nawala ng kabuluhan ang ginawa mo sa krus ng Kalbaryo. Pagpalaan niyo po ang bread, simbolo ng iyong katawan, at ang juice, simbolo ng iyong dugo na nabuo sa krus, na siyang naguhugas ng aming kasalanan. Salamat po, Panginoon, inaalaala namin ang kamatayan mo sa krus, 2,000 taon na nakararaan, at ikaw ay nabayubay na matay at nabuhay na muli mula sa patay, upang kami na mga nagkasalay iyong iligtas. Salamat po, Ama. Ito aming panalangin sa pangalan naming Panginoong Jesus. Amen. Sige po, kumuha muna tayo. Ito ang tinapay ng buhay. Hawakan niyo muna po ang hostya o ang bread. At ganun din po ang cup. Sabay-sabay po tayo maya-maya. Ito ang tinapay ng kanin mo makiisa. Yan ang katawang binayubay upang ikaw ay mabuhay. Yan ang katawang naghirap upang iyong kamtan ang buhay na walang hanggan. Sige po, tumayong bawat isa at itaas natin ang bread, simbolo ng katawan ng Panginoon. Meron na po dyan lahat sa likod. Sige po. Ama, marami pong salamat for sending your Son, Jesus Christ, to save us. Thank you, Lord. Bless this bread at magsilbi po itong lakas, lusog na aming katawang lupa. And you said in your word, by your stripes we are healed. We claim healing, Lord, in our body. Thank you, Lord, for the healing by your stripes, O God. Thank you, Father, in Jesus' name. Amen. Sabay-sabay natin kainin. Lord, narito po ang juice, simbolo ng iyong dugo. You said, without the shedding of the blood, there is no remission of sin. Salamat dahil sa iyong dugo, nahugasan, nalinis ang aming makasalanan. Lord, we claim, O God, your forgiveness to all our sins, O God. Thank you, Father, in Jesus' name. Sabay-sabay natin inumin.
Sige po, ipasok nyo lang pakaliwa, pakanan. Kukunin uli ng ating mga usher rep. Patuloy tayo sa diwa ng ating panalangin. May the love of the Father and the blessing of the Son of God and the sweet fellowship of the Holy Spirit be upon us. In Jesus' name, Amen. Sige po, maupo muna ang bawat isa para sa mahalaga announcement. Amen. Dadala ko naman po tayo sa ating announcement. We will be having our leaders and workers meeting after the service po. And then, dahil po first week of the month po, we will be having our prayer and fasting from April 7 to 9. Prayer items will be sent in our group chat po. Ang ating po upcoming events, malapit na po ang ating pong J Blue Family Camp. Occupy till I come this coming April 17 to 19 po. Registration po for 13 years old and up po will be 1,000. And then 9 to 12 years old po, 350. Yung 8 years old and below po will be free. Wala pa po tayong kung saan po. So, this will be held po sa Lipa this coming April 17 to 19 po. Ang atin pong last day ng pre-registration will be on April 9, Wednesday po. And lastly po, please don't forget to follow, like, and subscribe our YouTube and Facebook channel, Jesus Be Lifted Up Church po. Ayan, meron po tayo mga first-timer po. Pakitayo po when we call for your name po. Emilita Kunanan. And Sister Dolores Kunanan. And Coropel Bustamante po. Ayan. Pagpe-pray po tayo ni Bishop po. Ayan, sige po, mag-pray po natin ang ating mga kapatid magulang na first time po nilang nakadalo. Lord, salamat po sa buhay po ng aming mga kapatid magulang na dinala mo po dito sa aming bahay-sambahan. Father, we pray for your grace, for your love. Give them, Lord, more strength, O God, even long life kay Lola, Father God, in Jesus' name. Patuloy ka po maging malapit sa kanila at mauhaw pa sila sa iyong mga salita. Makilala kang tuloy-tuloy sa isang tama at Bibliang paraan. We entrust their lives unto you at maging malapit ka nga po sa kanila at i-grant mo ang mga prayers ng kanilang mga puso. Hindi ito ang huli ng kanilang pagdalo sa gawain mo, kundi ito po'y simula pa lamang, Ama. Thank you, Lord. We entrust their lives unto you. Lord, i-grant mo ang desire ng kanilang mga puso at nagagala kami na kasama po namin sila sa lugar na ito. Marami pong salamat. I release your blessing upon them, Father God, in the name of Jesus. Ito po aming panalangin, Ama, sa pangalan ng Ama, ng Anak, ng Banal na Espiritu. Lahat ay magsabi ng Amen. Congratulations. Ayan. God bless po. Amen. Sige po. Ano pa? Tinatawagan po natin ang atin po mga birthday celebrants for the month of April. And wedding anniversaries po kung meron po. Wala po bang may birthday ngayong April? April.
April pala kayong dalawa. Wedding. Wedding anniversary. Hala ko, birthday nyo. In-acknowledge natin, we acknowledge the presence of boyfriend, Sister Ma'am Doris. What is his name? Julian. Okay, pag-pray po natin ang may kaarawan at anniversary ng wedding. Tuon natin lahat ang kamay natin sa kanila. Lord, we pray, Lord God Almighty, sa anniversary po ni Shelem at ni Iyay. Father, we pray for your intervention, O God. I release and I declare open heaven sa kanilang buhay. More blessing, more favor, O God. I-prosper mo ang kanilang business exceedingly abundantly. Lord, we declare, O God, your provision. At Lord, i-grant mo ang desire ng kanilang puso at patuloy silang gamitin mo for your glory alone, O God. Lord, lalo pang maging maapoy, mainit ang kanilang relasyon at sila po ay magsasama pa hanggang mag-rapture at dumating ka, Panginoon. We entrust their lives unto you, Father God. I release your blessing upon them in Jesus' name. Lord, maging ang aming mga kapatid na magdaraos po ng kanilang kaarawan. We pray, Lord, for your blessing. We pray, Lord God, for the strength, for the wisdom. Pagpalaan niyo po sila at tugunin mo ang mga prayer ng kanilang mga puso at nakikigala kami sa kanilang kaarawan na yon. Salamat po, Ama. We entrust their lives unto you, Father God. We honor you. We praise you in Jesus' name. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy anniversary. Natakakain. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Asan ang light? Happy birthday to you. Isindihan muna natin. Wait. Pause, bro. Wala naman naninigarilyo dyan eh, no? Saan tayo po ng apoy? Doon sa labas. Len, Pastor Dong, kuha ka ng ano dyan. Bablo nyo, ha? Pag nasindihan ng candle. Wait natin. Picture daw. Dito kayo, sa gitna. Banta kayo dito. Ayan, pipicturean. Ayan. Wait natin yung fire. Wala pa? Pospro, lighter. Wala na. Sige, okay na. Kainin nyo na. Okay. Praise God. Sige po. Umawit na tayo kay Lord. Sabi nung awit natin kanina, in Jesus' name. Ayan, mawit muna po tayo kay Lord. There is power in the name of Jesus. I will not be shaken. Sabi po dyan. God is fighting for us. God is fighting for us. God is on our side. He has overcome. He has overcome. We will not be shaken. We will not be moved. Jesus, you are here. God is fighting. God is fighting for us. God is on our side. He has overcome us. He has overcome. We will not be shaken. We will not be moved. Jesus, you are here. Carrying our burdens, covering our shame. He has overcome us. He has overcome. We will not be shaken. We will not be moved. Jesus, you are here. Sing, I will live. I will live. I will not die. The resurrection power of
has overcome us. He has overcome. We will not be shaken. We will not be moved. Jesus, you are here. Sing, I will live. I will live. I will not die. The resurrection power of Christ alive in me. And I am free. In Jesus' name. I will live. I will live. I will not die. I will declare and let you hide. Christ revealed that I am here in Jesus' name. Atin po ipalakpak ang ating kamay sa ating Diyos sa buhay. God is fighting for us, pushing back the darkness, lighting up the kingdom that cannot be shaken. In the name of Jesus, come on, church, we will shout. And we will shout it out, shout it out. God is fighting for us, pushing back the darkness, lighting up the kingdom that cannot be shaken. In the name of Jesus, enemies defeated. We will shout it out, shout it out. God is fighting for us, pushing back the darkness, lighting up the kingdom that cannot be shaken. In the name of Jesus, enemies defeated. And we will shout it out, shout it out. God is fighting for us, pushing back the darkness, lighting up the kingdom that cannot be shaken. In the name of Jesus, enemies defeated. And we will shout it out, shout it out. I will live, I will not die. The resurrection power of Christ alive in me. And I am free in Jesus' name. I will live, I will not die. I will declare and let you hide. Christ revealed, and I am free in Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Thank you, Lord. Sige po, tayo tumapo sa panguling prayer at tumawid muna tayo sa Panginoon. Balik natin ang pasasalamat sa Kanya. Sa iyo ang papuri, Panginoon, sa iyo ang pasasalamat. Sa iyo ang papuri at pasasalamat, aming Diyos. Kalwalhatian at karangalan alay sa'yo. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Pag ika'y kasama, kung ano ang ligaya na darama. May pag-asa akong nakikita pagkapiling ka. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang
Panginoon. Maraming salamat po sa oras na to, Panginoon. Naramdaman po namin ang inyong dakilang presensya, Panginoon. At Lord, sa oras ng pagyanig, Panginoon, mananatili kami, Panginoon, na naglilingkod sa iyo, Panginoon. Nagpupuri sa iyo, Panginoon, at inaalayan ka ng aming buhay, Panginoon. At kaya, Panginoon, sa aming pagtatapos ng aming service, Panginoon, patuloy ka namin tinataas sa aming buhay, Panginoon, sa aming pag-uwi, Panginoon. Balutin niyo po kami, Panginoon, ng banal niyong dugo, Panginoon. Pagharian niyo po ang bawat isa, ang bawat puso po namin, Panginoon, upang sa mga araw na wala kami dito sa bahay-sambahan, Panginoon, ay nasa amin ka pa rin, Panginoon. Nasa piling ka pa rin po namin, Panginoon. At Lord, sa mga inyong ginamit, Panginoon, simula sa ushering, Panginoon, sa music, Panginoon, at sa inyong lingkod na naghayag na inyong salita, Panginoon. Pagpalain niyo po sila, Panginoon. Pagpalain niyo po ang bawat isa, Panginoon, sa inyong kapamaraanan, Panginoon. At Lord, sa aming Panginoon, sa aming pag-iwalay, Panginoon, patuloy niyo po kaming pagharian. Patuloy po kayong maghari sa buhay ng bawat isa, Panginoon, at malakaran po namin ang layunin niyo, Panginoon, ang plano niyo sa bawat buhay ng bawat isa, Panginoon. Kaya, Panginoon, sa aming buhay, tinataas ka po namin, Panginoon, dinadakila, sinasamba. Sa inyo lamang po ang pinakamataas na papuri at pagsamba. Sa lahat po ay magsabi ng And may the Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious unto you. The Lord turn His face toward us, and God has given us shalom, shalom, peace be upon us. In Jesus' name, Amen. Amen. Magkamayan po ang bawat isa. God bless us all. I will live, I will not die. Resurrection life.